Nay! Nay! Oh, anak, andito ka pa din? Baka malate ka. O Nay, nandito na po sa lamesa yung mga gamot nyo. Inayos ko na po. Salamat, anak. Mamaya Nay, nandito na po si Ate Mira para samahan po kayo. Sige po Nay, aalis na po ako. Nakahanda na po yung pagkain na iluluto ni Ate Mira para mamaya. Sige, anak, salamat. Sige po. O Ate Mira, nandyan ka na pala. Ikaw nang bahala kay nanay ha. Oh, sige ate. Ako nang bahala sa nanay mo. O sige ate, alis na ako. Mag-ingat ka. Sige ate. Uy, Mare, kamusta? Ayos lang naman Mare, nanganak ka na pala. Oo nga. Ikaw, kailan ba? Naku, wala pa sa isip ko yung mga ganyan. Naku, Mare, tumatanda na tayo. Wala na tayo sa kalendaryo, kaya bilis-bilisan nyo ni Renz. Darating din tayo dyan. Ayun na pala yung tricycle Mare. O sige, mag-iingat ka, kumare. Sige Mare, salamat. Bye-bye baby. Naku, Mare, tumatanda na tayo. Wala na tayo sa kalendaryo, kaya bilis-bilisan nyo ni Renz. Uy, love. Bakit ang lalim ata ng iniisip mo? Wala naman, medyo pagod lang ako. Magpahinga ka din kasi minsan. Gusto mo ba sa day off natin mamasyal tayo? Friends, alam mo naman 'di ba? Kapag day off ko, inaasikaso ko pa si nanay. Di ba, ando naman si Ate Mira? Oo nga, pero kapag day off ko, day off din niya. Pasensya ka na Renz, hindi ko naman pwedeng iwan si nanay. Sana naman maintindihan mo ko. Kailan mo ba uunahin ang sarili mo, Emma? Renz, pag-aawayan na naman ba natin to? Hindi naman. Kaya lang, sana, unahin mo din ang sarili mo. Renz, ako lang yung inaasahan ni nanay. May kapatid ka pa, Emma. Renz, may sariling pamilya na si ate, kaya hindi na pwede si nanay sa kanila. Eh ako, paano tayo? Wala ka na bang balak magkapamilya? Renz! Emma! O bakit ate? Anong nangyari? Bakit ka nagmamadali? Ang nanay mo, ayaw uminom ng gamot, hinahanap ka. Ha? Oo, puntahan mo na siya. Sige ate! Nay! Emma! Emma! Nay, nandito na po ako. Emma, anak, huwag mo ko iiwan. Nay, hindi ko po kayo iiwan. Sige ate Mira, umuwi ka na. Ako nang bahala kay nanay. O sige, Emma, pero sigurado ka ba? Oo ate. O sige, alis na ako. Pero pag kailangan mo ako, tawagan mo ako ha. Sige ate, salamat. Nay, tara na po sa kwarto para makapaglinis po ako sa sala.
Ate Mira, ikaw nang bahala kay nanay ah. O sige Emma, ako nang bahala dito. Alam mo na yung gagawin na kapag naulit yung nangyari kahapon. Oo Emma, huwag ka na mag-alala. Sige Ate Mira, aalis na ako. Papasok na ako sa trabaho. Sige, mag-ingat ka. Nay, aalis na po ako ah. Si Ate Mira na po ang bahala sa inyo. Sige anak, uwi ka kaagad ha. Opo, Nay. Balang araw, magkakaroon din ako ng sarili kong pamilya. Love, sabay na tayo. O love, kala ko ba sa trabaho na tayo magkikita? Ano? Halika na. Sige love. O love, bakit tayo tumigil dito? Love, matagal ko nang hinihintay ang araw na to. Gusto ko sanang itanong sa'yo kung handa ka na ba makasama ako habang buhay. Siguro panahon naman na para isipin ko ang sarili ko. Maiintindihan naman siguro ako ni ate at hindi ko naman pababayaan si nanay. Emma, Oo, Renz. Pakakasalan kita. Pero paano si nanay? pagtutulungan natin ng nanay mo, Emma. Salamat, Renz. Ano? Pwede ko na bang isuot sa'yo ang singsing na to? Oo naman. Emma, hindi kasi kita makontak kanina. Naulit na naman kasi yung nangyari sa nanay mo. Kaya si Ate Laila na lang tinawagan ko. Pasensya ka na, Ate Mira. Nalobat kasi yung cellphone ko. Tsaka ang dami pang pasyente sa ospital. Nasaan na pala si nanay? Nasa kwarto na, nagpapahinga. Hoy Emma, trabaho pa talagang inaatupag mo o lumalandi ka lang? Ate, ano ba yung sinasabi mo? Balita ko, katrabaho mo yung kasintahan mo. Wala naman sigurong masama dun, ate. May masama doon. Dahil dyan, napapabayaan mo si nanay. Hindi naman po, ate. Engagement ring ba to? Eto po, ate. Wala po ito. Emma, ipinapaalala ko lang, si nanay. Hindi ko naman pinapabayaan si nanay, ate. Pero simula nung mamatay si tatay at mag-asawa ka, iniwan mo na kami ni nanay dito sa bahay. May narinig ka bang reklamo? Pinagpaliban ko ang sarili kong kasiyahan para lang maalagaan si nanay. Dahil iniisip kita. Pero ako, iniisip mo ba? Trabaho bahay lang ako, ate. Pero gusto ko rin magkaroon ng sariling pamilya. Maswerte nga ako kay Renz, ate. Dahil naiintindihan niya yung sitwasyon ko. Ikaw na kapatid ko ang hindi nakakaintindi sa akin. Hindi naman sayo kung alagaan si nanay, ate. Pero sana naman, tinanong mo yung nararamdaman ko. Panahon naman na siguro, ate, para unahin ko yung sarili ko. Emma? Emma anak, andiyan ka na pala. Nay, ayos na po ba kayo? Alis na rin po ako. Mag-usap na lang tayo, Emma, pagbalik ko. Nay, kumain na po ba kayo? Hindi pa nga anak, nagugutom na nga ako. Ate Mira, pakiasikaso po muna si nanay at magbibihis lang po ako. Tara na, Nay, kain na tayo sa kusina. Masama ba ako kung iisipin ko muna ang sarili ko?
Mahal, pasensya ka na. Hindi mo na tayo matutuloy ngayon. Sige, mahal. Naintindihan ko. Salamat, mahal. Sige, mahal. Ingat ka dyan. Sige. Nay, nabusog po ba kayo sa niluto ko kanina? Oo naman, anak. Kamusta naman po yung araw niyo? Mabuti naman ako, anak. Mabuti naman po, Nay. Dito naman po, Nay. Ate Laila? Emma, kukunin ko muna sana si nanay. Bakit, ate? Renz? Anong ginagawa mo dito? Nagpunta siya sa bahay para personal siya magpaalam sa akin. Ate, nandito po ako ngayon para hingin ng personal ang kamay ni Emma sa inyo. Pinapangako ko po na iingatan ko siya at hindi pa babayaan. Pero Renz, alam mo naman na siya lang ang inaasahan ni nanay. Makakalimutin na si nanay at alagain na. Huwag po kayong mag-alala, ate. Pagtutulungan po namin si nanay. Sige Renz, kung yan ang desisyon mo, pinapaubayan ko na sa'yo ang kapatid ko. Nakakaasa po kayo, ate. Maraming salamat po. Sige, kukunin ko lang yung bag ko at pupuntahan natin sila. Naisip ko rin, Emma, na ang laki na ng sinakripisyo mo kay nanay at halos kinalimutan mo na ang sarili mo. Kaya humihingi ako ng tawad sa'yo. Patawarin mo ako, bunso. Simula ngayon, pagtutulungan na nating alagaan si nanay. Salamat, ate. Nay, maano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Sige na, Emma. Pumunta na kayo na rin kung saan kayo pupunta. Ako na ang bahala kay nanay. Dadalhin ko muna siya sa bahay. Sige, ate. Mahal, saglit lang ah. Magbibihis lang ako. Hintayin mo ko ah. Sige, mahal. Hindi ako magsasawang hintayin ka.